guys, welcome back to my channel, Plants and Lucky Charms channel. My name is Ems. For today's video po, ang aking isishare sa inyo ay ang paggawa po ng a prosperity basket o prosperity bowl mga kaswerte. So ito pong aking prosperity bowl mga kaswerte. Ito po ay gagamitin ko po pang salubong po sa Chinese New Year. Uh, Una-una mga kaswerte, no? agumagawapu uh, gumagawa po tayo ng prosperity basket para po sa dahilan na Katiyakan mga kaswerte, katiyakan na tayo ay magiging uh, prosper po sa buong taon um, Ang wealth natin or ang abundance natin ay tuloy-tuloy po sa buong taon Kaya po tayo gumagawa ng prosperity basket So ang prosperity basket ko mga kaswerte, ito po ay gagamitin ko para po sa aking business So lahat po na nga, ilalagay ko nga lucky charms dito mga kaswerte Lahat po ay puro pang attract ng uh, wealth pang-attract ng customer. So lahat po at pang-proteksyon na rin po. Kasi ang ah, napakahalaga po na may yung ating ah, prosperity basket eh meron po nga pang-protection din bukod sa nag-attract tayo ng wealth. At ito pa mga kaswerte no. Ang ating prosperity basket po dapat po nakalagay na ito bago mag January 16. So ibig sabihin, kailangan po January 16 na po yung pinaka-last date na dapat naglagay ka nito. Dapat po, bago mag-16, ilagay mo na to. Para po, uh, makaipon na siya ng uh, energies. Makakuha na siya ng energies mula sa labas na pumapasok sa tahanan mo mga kaswerte, no? Kailangan po, bago mag-16 or 16, January 16, meron ka na. At isa pa mga kaswerte, no? Ito po, uh, tanong po ito ng marami. Saan nga ba ilalagay ang inyong o ang ating Prosperity Basket? Sa North East po ito ilalagay sa 2023. Ito mga kaswerte, una-una po, ah, kung kayo po ay gagawa din ng inyong ah, Prosperity ah, Basket, mga kaswerte, yes. baul, ah, kailangan nyo po nga maghanda ng ganito, mga kaswerte. Pero kung nais nyo po na ibang ibang prosperity bawal ang gawin ninyo, pwede naman po yun. So dito po unang-una po ang ating basket mga kaswerte ay lalagyan natin niya ng bigas mga kaswerte. So dapat po puno po yung ating bigas, ayan mga kaswerte. At sunod naman natin ilalagay ang ating, unang-una ko pong inilalagay dyan mga kaswerte ay ang aking money tree. Okay, mga kaswerte. Ang money tree po ay uh, isa po sa pinakamagandang uh, lucky charm po mga kaswerte na dapat natin uh, mailagay dyan sa ating uh, wealth bowl mga kaswerte o yung ating prosperity basket. Sapagkat ito po yung magsisilbing kasiguraduhan uh, natin na ang ating uh, wealth ay na mananatili at mamumunga. Di po ba? So, ibig sabihin mamumunga, lumalago. Hindi siya yung nai-stack lang dyan mga kaswerte. Kung baga sa negosyo, kung gusto mo na lumago ang negosyo mo, maglagay ka ng money tree. Dahil ang money tree ay nagsisilbi po ng paglago. At sunod mga kaswerte, ako po ay maglalagay ng buda. So ang ilalagay ko po mga kaswerte ay laping buda. Sapagkat ang laping buda mga kaswerte, ito po, ito. Yan laping buda na yan na ilalagay ko na yan mga kaswerte. Kailangan po magkatabi po yan at saka yung money tree. Ang laping buda mga kaswerte, hindi lang po ito ah, nag-a-attract ng uh, wealth at prosperity. no. Ito po ay nag dissolve din ng anger mga kaswerte. mga kaswerte no o yung yung galit po yung mood yung mood na naiinis sila ganyan ito po ay nagde-dissolve ng ganon so nagtatanggal po ito ng uh, ng quarrel mga kaswerte no kung yung mga may quarrel sa star po no na direksyon po pwede nyo rin pong ilagay ang laping buda doon para po magkaroon po ng maibsan po yung energies ng quarrel doon so ganun din po sa ating prosperity basket hindi lang ito nag attract ng pera mga kaswerte ito po ay magbibigay din ng proteksyon para po sa mga energies na hindi maganda o mga negative energies. Lalong-lalo lalo na po kung sa business ninyo ito gagamitin. Kasi po, titingin lang sila sa itsura ng ating laping buda na yan. Giginhawa po ang pakiramdam nila at yung inis nila o yung anger nila mga kaswerte ay ma mawawala po yun at nagiginhawa po sila gagaan ang pakiramdam nila. Bukod po sa nag-attract ito ng pera mga kaswerte no. So sunod po mga kaswerte, maglalagay po ako ng aking uh, money frag. So ito po yung aking uh, money frog mga kaswerte no. Ayan po. Kasi po kailangan po natin ng uh, money catcher mga kaswerte no. Ang money frog po ay magsisilbi po ng ating money catcher. So ang pinipili ko pong kulay mga kaswerte, ito pong jade. Ito pong jade green. Ito yung green na yan. Yan po kasi ang kulay na para sa business. Bukod po mga kaswerte sa Meron tayong Tree, meron tayong Lapin buda, meron tayong Maniprag. Kailangan po natin dyan ng wulo mga kaswerte. Ayan. Ako po ay may wulo. Ayan. Ilalagay ko po sa likod ang aking wulo. Meron din po akong wulo na maliit. Ayan mga kaswerte. Ilalagay ko naman po yan dyan sa harap. Kasi mga kaswerte, kailangan po natin ng wulo. Ito po ay magbibigay ng proteksyon. Para po sa atin, sa buong pamilya at sa ating negosyo mga kaswerte no. At para po sa mga businessman diyan. Katulad po nitong akin prosperity basket. Ito po ay gagamitin ko sa business. Kailangan niyo pong maglagay ng pak choy. O tinatawag natin na Chinese cabbage. Dahil ang meaning po nito mga kaswerte, 100 types of prosperity. So kailangan, kailangan, meron po kayo nito, ilagay niyo po 'yan. Diyan sa inyong prosperity basket. Mga kaswerte, meron po ako nga uh, uh, isa pong nga uh, uh isishare sa inyo, no? Ngayong taon po, 2023, at kayo ay may business, nakikita nyo tong nga uh, Chinese pak choy na yan, maaari po yan, uh, pechay po, pwede po yan, kasi ang pak ay pechay magtanim po kayo ng pechay sa south area. Ilagay nyo po sa paso or kahit ilupa ninyo kung may lupa po kayo, no? Magtanim nyo, siguro doon nyo po magtatanim kayo dahil nag attract po ng winning luck ang pakchoy po ngayong 2023. So mahalaga po kung gusto natin na ah, ah, magkaroon tayo ng wealth luck, magkaroon tayo ng windfall, magkaroon tayo ng winning luck o prosperity, magtanim po kayo ng ah, pak choy o yung Chinese cabbage, o pechay mga kaswerte. Sa south po ngayong 2023 sa south po ilalagay. At sunod mga kaswerte no. Meron din po akong kung bawang mga kaswerte sa pagkat. Ang bawang po ay magbibigay protection yan sa ating mga business ang bawang po ay hindi lang pampaswerte. Yan po ay nagde-dissolve ng mga negative energies. Lalong-lalo na po sa mga kakumpetensya sa negosyo, mga kaswerte. Kaya po mayroon akong bawang. Kasi po ang mga, ang mga ibang negosyante po kasi talaga, bisan po hindi po naiiwasan na nagkakaroon ng inggitan sa negosyo, mga kaswerte. So kaya may bawang tayo dyan, mga kaswerte. At syempre po lalagyan natin yan ng ating pera. So ang pera po natin eh lahat dapat po eh mag equal to 8 Lahat po na nga equal to 8 mga kaswerte pwede pwedeng, pwedeng ilagay yan basta po equal to 8 Lahat po yan ay eh, pwede natin ha ilagay mga kaswerte no At lalagyan din natin to ng coins mga kaswerte Ayan ang coins ko po dito mga kaswerte, ito po ay 8 pesos na coins. Meron tayong coins, ayan mga kaswerte, 8 pesos yan. So ilagay nyo po yan dyan kasi po, mahalaga po na merong mga... kung meron po kayong Chinese coins, pwede nyo ilagay yon. Kung wala po kayong Chinese coins, normal na coins, pwede na. Ang pinakahuli mga kaswerte ay itong ating ampaw. Ang ampaw na ito mga kaswerte ay hindi ko na po bubuksan ang... Para hindi ko, hindi ko po ipapakita laman mga kaswerte. Sapagkat ito po ay magiging mother money. So, ito po ay magiging mother money at para po ito sa buong taon. Hindi ito gagastusin. So, ang laman po nito mga kaswerte ay hindi natin gagastusin. Ito po ay ang ating mother money. So, ang ating mother money mga kaswerte, diyan lamang po ninyo ilalagayan at yan po ang magsisilbi na palagi kayong may kita. Hindi nawawala ng kita dahil nandiyan dyan ang ating mother money. Ilalagay niyo po ito sa, kung kayo po ay may cash register, ilagay niyo po yan doon pero wag niyo pong gagalawin yan. Ilagay niyo sa ilalim para po magsilbi na araw-araw kahit walang, wala masyadong bumibili or wala masyadong clients, may kita pa rin kayo seed money po, tinatawag din niya na seed money or mother money. Hindi po yan gagalawin hanggang umabot ang isang taon. Pagdating ng isang taon, papalitan na naman po ng bagong mother money yan at maaari mo nang i yan sa iyong bangko o kung ano man po ang nais mong gawin. So sa ganito pong pamamaraan mga kaswerte, no, makakasigurado po tayo. Ito po ang ating prosperity basket mga kaswerte para po sa Chinese New Year. So ito po magagamit nyo po yan at yan po ay magsisilbing pampaswerte ninyo mga kaswerte na para makasigurado po kayo na ang swerte po ay nasa sa atin na hindi tayo mag-aalala na wala tayong kikitain, hindi tayo mag-aalala ng ganun sapagkat nasa sa atin na ang masaga ng ani. Ang bigas po kasi isa po yan sa mining uh, meaning po ng bigas mga kaswerte ay masaga ng ani. At eto pa, ang bigas na nasa loob ng ating uh, prosperity basket na ito mga kaswerte, isasama po natin ito sa pagsasaing. So ibig sabihin kukuha po kayo ng konti Kukuha po kayo ng konting butil na ganyan mga kaswerte no. Isasama nyo po yan sa inyong uh, pagsasaing mga kaswerte. Kasi po, huwag nyo pong sasaingin lahat ng isang saingan lang. Unti-untiin nyo po mga kaswerte hanggang sa maubos. Para po ang swerte natin ay hindi isang beses lang. Tuloy-tuloy na swerte po. At tandaan po natin mga kaswerte na kapag ginawa po natin ang ating uh, prosperity basket lagi po natin a uh, i-coconnect yung ating mga hiling dito. Kasi po, mas epektibo po yun kung ang ating mga hiling ay ating i-coconnect dito. I-meditate natin mga kaswerte. ah uh, wala naman po nga uh, masama kung nais ninyo ng ibang uh, prosperity basket or bowl. Pwede, pwede po yun. Lahat naman po ay pwede. Kasi lahat naman po yan ay pampaswerte. ah uh, maraming maraming salamat mga kaswerte no, sa Ah panonood po at ah, nagpapasalamat po ako nang marami sa lahat po nang nag po sa akin at ah, nagtiwala po sa akin at sumusuporta. Ah, sa lahat po ng tao na nagme-message nang support. Maraming maraming salamat po. Isa nga maswerteng araw at happy happy new year. Maraming maraming salamat po. Sana po ah, dumami pa po ang hiling ko lang po para po sa 2023 dumami pa po ang mag-subscribe.